ligayang pagbati sa inyo aking mga minamahal mag-aaral tayo ay uh, magkaroon ng talakayan sa muli sa inyong aralin sa aralin panlipunan. Bubuksan natin ito sa isang panalangin. Ama naming banal kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong biyayang ibinigay niyo sa amin sa uh, magandang kalusugan at magandang pangangatawan na aming patuloy na nararanasan sa puntong ito ng aming buhay. Maraming salamat po sa aming mapagmahal na magulang, uh, mga estudyante at sa mga mag aaral na patuloy na sumusuporta at auspusong ginagawa ang kanilang tungkulin upang magkaroon na at may papatuloy ang kanilang pag-aaral. Naway kami ay gabayan sa aming talakayan sa oras na ito. Maraming salamat po sa lahat. Ito ay aming binadalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, sa so muli tayo ay dadako sa ating aralin sa uh, ating aralin sa araling panlipunan. Araling panlipunan. Saan ba yun ang ating araling panlipunan? Okay, nandito ng ating araling panlipunan at ito ang ating pag-uusapan sa oras na ito. Okay? Araling panlipunan para sa ikalimang baitang. Ang ating paksa ay pinagmula ng tao at ng lahi, lahing Pilipino at ang kabuhayan at kalakalan noon pinagmula ng tao at ng lahing Pilipino at ang kabuhayan at kalakalan noon. So, magsisimula pa rin tayo sa ating captivate attention or ito yung paghahanda. Dito natin ginagawa ang ating devotional. Okay, babasahin ko. Sa muli kayo ay aking manugod na binabati sa ating muling pagsisama sa araling ito. Naway kayo ay may natutunan sa ating nakaraang module at ito ay hindi nyo makakalimutan. Sa pagsisimula, narapat lamang nakunin ninyo ang inyong mga Biblia at buksan ito sa Genesis chapter 1. Verses 26 to 27. Pagkatapos mong basahin ang na naturang teksto, Ilarawan mo ang nangyari sa iyong binasang teksto sa pamamagitan ng pagguhit ng mga ito sa ibaba. Maari mo itong gawing comics o simpleng pagguhit lamang. Huwag rin kalimutang sagutan ang mga katanungan sa ibaba. Okay, so ayon doon sa panuto, ang gagawin nyo ay kailangan nyo kunin ang inyong mga Biblia at basahin ang nakasulat sa Genesis 26 to 27. Pagkatapos nyong basahin, ang gagawin nyo ay iguhit ninyo ang mga nangyayari sa pinasang teksto dito sa ibaba. Sa ibaba, mayroon dito mga space na kung saan maaari nyo iguhit ang mga nangyari sa bahagi or sa genesis. Okay. Hindi kailangan na masyadong maganda ang inyong guhit as long as ang ginuhit nyo ay ang nababasa nyo doon sa Genesis, okay lang yon sa akin. Stick, stick drawing, ma'am, okay lang ba? Walang problema. As long as sure kayo na ang ginuguhit nyo ay mababasa, makikita ko sa Genesis 1. Okay? So, sa pagpapatuloy, sa bandang dulo ng unang pahina ng inyong module sa Captivate Attention ay makikita nyo dyan ang mga katanungan. Ang unang katanungan ay sinasabi dito, sino ang gumawa ng unang tao sa mundo? Dahil sa module na ito, pag-uusapan natin ang pinagmulan ng tao, base doon sa binasa nyo sa Genesis, sino ang gumawa ng unang taong tao sa mundo? At dito nyo isulat ang inyong sagot. Pangalawang tanong, ano ang pangunahing tungkulin ng mga tao dito sa mundo? What is your primary responsibilities? Ano yung una? Ano yung pangunahing tungkulin mo bilang isang tao dito sa mundo? Isulat mo nyo dito. Pangatlo, nagampanan mo ba ang iyong tungkulin sa anong paraan? Okay. Ginawa mo ba? Nagawa mo ba ang responsibilities na ibinigay sa iyo? Kung nagawa mo, in what ways? Okay. Kung hindi mo nagawa, bakit? Okay. Next, ipagpatuloy natin. Okay. Sa ikalawang pahina, Bilang gabay sa ating pag-aaral sa linggong ito, basahin ang mga layunin na nakasulat sa ibaba. Ito yung mga layunin. Ito yung mga kailangan ninyo matutunan. Kailangan nating matutunan sa module na ito. Ang mga mag-aaral ay nakagawa ng family tree na tumutukoy sa kanilang sariling pinagmulan bilang bahagi ng isang pamilya. Okay, paano gagawin ang family tree? pag-uusapan natin yan maya-maya. Okay? Ano ang una? Makagawa kayo ng family tree. Iba, uh, narito pa iba nating mga layunin. Natatalakay at nailarawan ang katangian at pinagmula ng unang pangkat ng tao. Nasusuri ang paraan ng pamumuhay ng sinaunang Pilipino sa panahon ng pre-kolonyal at nasusuri ang pang-ekonomikong pamumuhay ng mga Pilipino panloob at panlabas na kalakalan at uri ng kabuhayan. Next, dito. Bago tayo dumako sa ating talakayan, magkakaroon muna tayo ng isang gawain. Sagutan ang puzzle sa ibaba. May mga hint na ibinigay na makikita sa ibaba. Okay. Narito 'yung puzzle box niyo. Sa puzzle box niyo ang gagawin niyo ay hanapin nyo ang tugon sa mga tanong dito. Ito yung mga hint. Number, unang bilang. Gumagawa ng bahay. Sino ba ang gumagawa ng bahay? Okay. Gumagawa ng bahay. Sino ang gumagawa ng bahay? Tingnan nyo yan dito. Makikita nyo yan. Gumagawa ng tinapay. Gumagawa ng kalsada. Naghahanda ng mga aralin. Sino ba ang naghahanda ng inyong mga aralin? Hanapin nyo dito yan. Lahat ng iyan ay nasa loob ng puzzle box ninyo. Okay? Now, ipagpapatuloy natin. Dumako naman tayo sa reason out. Okay? Ito yung aralin. Okay? Noong nakaraang module ay pinag-aralan natin ang teorya ng pinagmula ng daigdig. Saan nga ba nagmula ang daigdig? Bilang isang kristyano, alam natin na hindi ito nangyari dahil ito ay kusang lumabas lamang alam natin sa ating mga sarili na may Panginoon na siyang gumagawa nito. Napagalaman natin na maraming teorya ang nabuo, base sa pag-aaral ng mga siyentipiko. Sa module naman ito ay ating tuklasin ang mga paniniwala ng siyentipiko kung saan nagsisimula ang tao. Ngunit, ngunit bilang isang kristyano, alam natin mula sa Biblia, na lahat ng nilalang sa mundo kabilang na ikaw at ako ay nilalang ng Panginoon. Ngunit sa layunin ng ating pag-aaral atin ding alamin kung ano-ano nga ba ang paniniwala ng mga siyentipiko. Okay? Alam natin na hindi ito basta-bastang uh, dumating lamang hindi tayo. Hindi tayo mula sa unggoy alam natin na tayo ay ginawa ng Panginoon. Ngunit sa layunin ng pag-aaral, upang ma-inform din tayo kung ano ang mga paniniwala ng mga siyentipiko, kaya kailangan natin itong pag-aralan. Okay, pagpatuloy natin ang pinagmula ng tao. Okay, pinagmula ng tao. Australopithecus afarensis or the southern apes sa Ingles. Okay. Isa sa mga naunang huminid na siyang pinagmula ng makabagong tao. Ito ay ayon sa mga siyentipiko. Again, uulitin ko. Ito ay ayon sa mga siyentipiko. Naniniwala sila na ito ang unang pinagmula ng makabagong tao. Kakaiba sa tinatawag na apes sapagkat nakakapaglakad sila ng nakatayo. Maliit ang kanilang utak at katulad ng sa chimpanzee. Katulad ng sa chimpanzee. Hindi ganong nakaumbok ang mukha at mababa ang noo. Noo is the forehead. Pangu ang kanilang ilong at prominente ang kanilang baba. Tingnan niyo sa larawan. May mga ngiping kahalintulad ng modernong tao, ngunit mas malalaki. May mga buto sa balakang at sa bintik na kahalintulad ng modernong tao. Ang mga daliri sa paa, paa at kamay ay nakabaluktot at mas mahaba kaysa modernong tao. Ang mga kamay ay mas maigsi kaysa sa mga ape, ngunit mas mahaba kaysa sa modernong tao. Ang pinakatanyag na Australopithecus afarensis fossils ay natagpuan sa Hadar, Utopia, Africa noong 1,774. Pinangalanan nila itong Lucy, 3.2 milyong taong gulang na skeleton. Siya ay isang babae, payat at may taas na tatlong talampakan at walong pulgada. May timbang siya na anim na po hanggang anim pounds nang siya ay namatay walang nakikitang ebidensya ng paggawa ng kasangkapan at pagkain ng karne. Gumamit ng sanga ng kahoy sa pagkuha ng mga anay at gumagamit din ang mga dahon sa pagkuha ng tubig na maiinom matapos ang pagulan. Pangangaso ang kanilang ikinabubuhay. Mayroong dalawang ore ng Australopithecus. Ang robust Australopithecin na sinasabing nangamatay na lahat at ang gracile Australopithecine na tinatan, tinatayang nagbago at naging modernong tao. Again, pinakauna dito class sa listahan is ang Australopithecus. Pinakauna dito is ang Australopithecus At ang pinakatanyag na Australopithecus apparences ay itong si Lucy. Si Lucy ay isang babae class. Bungo nang ni Lucy ang nakikita ang nakikita nila, of course. Ang mga siyentipiko ay gumagawa ng paraan na kay sila upang mapatunayan nila ang kanilang mga paniniwala. Ito daw ang pinakaunang pinagmulan ng makabagong tao. Okay. Ayon sa siyentipiko. Next, it's Next is, after ni Australopithecus apparences, mayroon tayo ang unang tao sa ating bansa. Okay, pag-usapan naman natin ang unang tao sa ating bansa. Unang tao sa Pilipinas. Ito ay ang Homo erectus. Okay, ito ang unang taong naninirahan sa Cagayan Valley. Sinasabing kauri niya ang mga taong natuklasan sa Hava or ang mga Java man at China sa, or mga Peking man dahil sa pagkakapareho ng kanilang mga kagamitan. Nakatindig na ng tuwid at gumagamit ng mga kasangkapang yari sa bato. Kung ang mga kung ang mga Australopithecus afarensis class, hindi pa sila gumagamit ng iba't ibang kasangkapan sa tanging dahon lang ang kanilang ginagamit sa pag-inom, itong mga Homo erectus class ay may mga kasangkapan na sila nayari sa beto. Sila ang unang naninit, sila ang unang taong naninirahan sa Cagayan Valley. Narito ang kanilang mga characteristic. Maliliit ang kanilang bungo, at sinasabing ang laki ng utak nila ay nasa pagitan ng utak ng chimpanzee at ng modernong tao in between. Sa brains ng chimpanzee, kag brains ng tao. Pango at malapad ang kanilang ilong at maliit ang kanilang baba. Maaring may kakayahan yahan na rin silang magsalita dahil ang bahagi ng kanilang utak para sa pagsasalita ay nakaumbok na ng konti. Ito yung bungo ng homo erectus. Okay? Next, ipagpatuloy natin ay ang taong kalyaw. Okay? Natagpuan ni Armand Mijares. Sino ang nakatagpo? Si Armand Mijares ang mga labi ng taong kalyaw sa lalawigan ng Cagayan noong 2007. Tinatayang ito ay may 67,000 BCE ang gulang at ang at kamatandang fossil ng tao sa rehiyon ng Asia Pacifico, ang mga taong kaliyaw. Tinatawag na nila ang fossil na natagpuan na taong kaliyaw dahil natagpuan nila ito sa kuweba ng kaliyaw. Tinatayang nakarating ang taong kaliyaw sa ating bansa sa si pamamagitan ng paglalayag gamit ang bangka o balsa mula sa Indonesia. Ibig sabihin, hindi sila originally dito sa Pilipinas. Doon sila, from Indonesia sila class. Nakarating sila dito gamit ang bangka or balsa. Next, ang habit, hobbit, or ang homo floresiensis. Okay. Itong habit or ang homo floresiensis, kahawig ng habit ang African ape men na labuhay sa Afrika noong 1.4 hanggang 2.3 million ang nakalipas. Nabubuhay sila sa pamagitan ng pangangalap. Wala silang mga sakahan or ano paman. Ang tanging ikinabubuhay or source ng kanilang hanap buhay class or to survive ay ang pangangalap lang ng kung ano-ano sa paligid. Tinatayang laki nito ang pangangatawan ng mga negrito o ng mga ita sa Luzon. Kapag nakita nyo yung mga negrito o ita sa Luzon, ang mga homo habilis daw class ay ganun kalaki. Next is meron tayong homo habilis. Okay. Ito yung homo habilis. Kahawig ng homo habilis ang mga habit o homo floresiensis. Pinakaunang nakilalang uri ng homo. Itong homo habilis. Pandak ito at mahaba ang mga bisig. Hindi tulad ng tao ngayon. Maliit ang bungo nito at halos kalahati lamang ang laki nito kung ihahambing sa modernong tao, half lang, the size. Maraming kasangkapang bato ang nakikita kasama ng kanilang mga labi. Okay? Marami na silang kasangkapang ginagamit. Next is mayroon tayong tinatawag na taong tabon o ang homo sapiens. Ito yung homo sapiens. Ang unang homo sapiens o modern human ay tinatayang nakarating sa ating bansa noong 45,000 hanggang 55,000 taong nakalipas. Nahukay ang mga labi sa kuweba ng tabon kaya tinatawag nila itong taong tabon. Kalaunan, natuklasan na ang mga tao sa tabon ay mga homo sapiens. Nabuhay sila sa pangangaso. Nabuhay sila sa pangangaso. Nabuhay sila sa pangangaso at pangunguligta ng pagkain. What do you mean by pangangaso? Hunting. Okay? At pangunguligta lang ng pagkain sa kanilang paligid. Gumagamit sila ng apoy. Pinatunayan ito dahil may nakitang uling sa kuweba. Paano nila nalaman na sila ay marunong nang gumamit sa apoy? Again, dahil mayroon silang nakitang uling sa kuwebang kung saan natagpuan ang mga ladik ng mga homo sapiens. Halos kapareho ng ating pangangatawan ang itsura ng mga homo sapiens katulad ng kasalukuyang tao ang kanilang utak mas matalino sila kaysa sa mga homo erectus mas maunlad ang kanilang mga kagamitan tulad ng mga lanseta at matatalim na mga panghiwa at itong homo sapiens class ito yung pinaka uh, ito yung uh, pinaniniwalaan nila na kung saan tayo nagsisimula. Homo sapiens. Again, magkakaroon tayo ng review. <clears throat> Pinakaunang pinagmula ng tao ayon sa siyentipiko, uulitin ko lamang, bilang isang kristyano, alam natin kung saan tayo nagsisimula. Hindi naman tayo papayag na tayo ay nagsisimula sa isang unggoy, di ba? Bilang isang kristyano, tayo ay naniniwala sa Biblia na tayo ay ginawa ng Panginoon. Again, ngunit sa layunin ng pag-aaral, pag-aralan pa rin natin kung ano yung mga pinaniniwalaan ng mga siyentipiko. Okay, babalikan natin muli. Ang pinakauna ay, ay ang Australopithecus afarensis. Ito yung mukha ng Australopithecus afarensis. At ang pinakatanyag na Australopithecus afarensis na nakukay ay si Lucy. Ito yun si Lucy class Si Lucy ay isang babae, 3.2 million taong gulang na skilito na ito ng kanilang nakukay. Pangalawa is ang unang tao sa ating bansa. Mayroon tayong Homo erectus na naninirahan daw sa Cagayan Valley. Pangalawa is a Homo ay, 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 ang taong kaliyaw. Ito yung taong kaliyaw. Pangat, Next, mayroon din tayong habit o ang homo floresiensis. Mayroon din tayong homo habilis at ang pinakahuli ay ang taong tabon o homo sapiens na pinaniwalaan nilang nag-evolve kaya at naging tao or modern man ngayon. Okay? Yun yung mga pinagmulan ng tao ayon sa mga siyentipiko. Ngayon, Pupunta tayo sa inyong unang pagsasanay. Sa unang pagsasanay, kung makikita nyo nandyan sa letter A, ilarawan ang mga katangian ng ating mga ninuno ayon sa siyentipiko. Ano yan? You are going to describe the characteristic of our ancestors. The ancestors na pinaniwalaan ng, ng mga siyentipiko klasa. Ng mga siyentipiko. Ano yung mga katangian? ng Australopithecus afarensis, ng Homo erectus, ng taong Kaliyaw, ng Homo floresiensis, ng Homo habilis at ng Homo sapiens. Isulat niyo dito sa uh, ibaba. Okay, characteristic, katangian. Paano sila gi-describe? Ano uh, i-describe niyo sila physically? Ang kanilang mga utak, ang kanilang katawan, o yun yung pag-describe ninyo. Letter B sa letrang B. Okay. Dito naman, ang gagawin nyo ay ang pagpapaliwanag. Ipaliwanag nyo ang mga sumusunod. Halimbawa, sa unang bilang, paano nagkaroon ng iba't ibang lahi ng tao ayon sa mga siyentipiko? Again, ayon sa mga siyentipiko, paano daw nagkaroon ng mga tao? ipiniliwanag nila yon kung paano nagkaroon ng tao. Okay? Pangalawa, sa pang ikalawang bilang, nakikita ba ng biological na kultura ng pagbaba Nakikita mo ba ng biological na kultura ng pagbabago ng mga Pilipino ngayon? Patunayan. Okay. Nakikita mo ba ang biological culture ng pagbabago ng mga Pilipino ngayon? Mula noon, noong unang panahon, sa ngayon, patunayan, magbigay kayo ng halimbawa. Okay? Nakikita mo ba ang pagbabago, the change in culture, biological culture from the very beginning up to sa panahon ngayon? And you will give examples and prove it. Okay? Pangatlong bilang, dapat bang ipagmalaki natin ang ating mga ninono? Bakit? Ipagmalaki is, are you proud of? Okay? Are you proud of? Dapat mo bang ipagmalaki? at bakit mo naman ito ipagmamalaki Pang-apat na bilang Sino sa ating mga ninuno ang higit na katulad sa kasalukuyang Pilipino based sa scientifico ha bakit mayroon marami silang may mga homo habilis, homo erectus sa kanila sa tingin nyo, sino yung pinaka uh, pareho ng mga Pilipino ngayon. At sa tingin nyo, bakit bakit sila ang napili niyo na medyo magkatulad talaga sa mga Pilipino ngayon. Panglima. Pagkatapos mong napag-aralan ang pinagmulan ng tao ayon sa mga siyentipiko, ano ang iyong naisip? Naniniwala ka ba sa kanila? Okay. After you have studied all the things there, kung saan daw nagsimula ang mga tao ayon sa siyentipiko, ano ang nasa isip mo ngayon? Naniniwala ka ba? Bakit? Explain here. Ipaliwanag mo dito. Okay. Now, letter C. Sa letter C naman, class, lagyan ng check ang hanay na lagyan ng check ang hanay na uh, naaayon sa iyong reaksyon sa bawat pahayag. Okay. Na naaayon na na uh, ayon sa iyong reaksyon sa bawat pahayag. Lagyan ng sa LSA, ibig sabihin nun lubos na sang-ayon. Nandito 'yon. SA naman is sang-ayon. DS naman is disang ayon LD is LDS naman ay lubos na disang ayon Nandito 'yon. Okay. Sa LS A, ibig sabihin lubos na sang-ayon. Si SA naman ay sang-ayon, si DS naman ay disangayon, ayon at si LGS naman ay lubos na disangayon. ayon Paano ito gagawin? Lagyan na ng check. Halimbawa sa unang bilang. Naging mahirap ang pamumuhay ng ating mga ninuno. Sang-ayon ka ba na naging mahirap ang kanilang buhay? Kung sang-ayon ka, lagyan mo ng check ang SA. Kung di ka sang -ayon, lagyan mo na, check ang DS. Kung lubos kang di sang ayon lagyan mo na, check ang LDS. At kung lubos na sang ayon ka naman, ay lagyan mo na, check ang LSA. Ganyan yun. Now, ipagpatuloy. Dito sa letter D, narito na ang isa sa inyong mga um, narito na ang isa sa inyong mga kailangan gawin. Sa isang illustration board or isang kartulina, gumawa ng isang family tree. Okay? Gumawa ng isang family tree ng iyong pamilya. Maaaring, um, maaaring, itong guhit o maaari ding gumupit kayo ng mga larawan ng iyong mga kapamilya o kaya gawin ninyong 3D. Maaari din kayo magpatulong sa inyong mga kamag-anak. Ang mga pamantayan ng pagbibigay ng marka ay makita sa huling bahagi ng module or the rubrics kung paano ito gagawin. Paano ba gagawin ang family tree? May ginawa akong halimbawa. May halimbawa ako dito sa bandang kanan. Ito ang family tree. Okay. Ito yung halimbawa ng family tree mother sa side sang father mo. Okay. So, sa mother mo, ganun, mga, mga, oh, halimbawa lang ito. Maari kayong, maari kayong gumawa ng sarili nung disenyo. Ang purpose ko lang, linagay ko ito dito upang may reference kayo kung paano ito gagawin. Ngunit sabihin ko sa inyo, maraming klase, maraming style, ng family tree, maaari kayong mag-search. Makikita nyo yan. Maraming style ang family tree. Kailangan nyo gagawin yan. Okay? Yan yung family tree. Diyan natin makikita ang inyong pinagmulan. Saan ka ba nagmula? Sino bang mga magulang mo? Next is ang kabuhayan at kalakalan noon. Una is ang panahon ng lumang bato o tinatawag din nilang paleolitiko. panahon ng lumang bato tinatawag din nila itong paleolitiko. okay? ang terminong paleolitiko ay nagmula sa salitang paleos na ibig sabihin ay matanda at lithos naman o ibig sabihin nito ay bato. again, ang terminong paleolitiko ay nagmula sa salitang paleos na ibig sabihin ay matanda at letos naman na ibig sabihin ay bato. Tinatayang 500,000 to 750,000 taon na ang nakalipas na ang ating mga ninuno ay namuhay sa ating mga lupain. Ang kanilang kapaligiran ay mas malamig kaysa sa kasalukuyang klima. Ang mga matatalinong taong lumikha ng kultura ng lumang bato o paleolitiko ay ang homo erectus at ang homo sapiens. Again, ang mga matatalinong taong lumikha sa kultura ng lumang bato o paleolitiko ay ang mga homo erectus at ang mga homo sapiens. It's during their time. Ang kanilang kinabubuhay ay pangangaso or hunting at nangangalap ng pangangalap ng mga halaman. Ang kanilang mga kagamitan ay malalaking tinapyasang bato na magagaspang. Natagpuan ito ng mga mananaliksik noong 1962 sa kweba ng Tabon sa Palawan. May 24,000 hanggang 22,000 na ang nakaraan. Again, ang panahon ng lumang bato ay sa panahon ng mga Homo erectus at Homo sapiens. Ano ang kanilang ikinabubuhay? Ang kanilang ikinabubuhay ay ang pangangaso at ang pangangalap ng pagkain sa kanilang kapaligiran. Ano ang kanilang kasangkapan? Ang kanilang kasangkapan ay mga tinapyas malalaking tinapyas na bato na magagaspa. Yun yung panahon ng lumang bato. Next, pangalawa. Ito ay ang panahon ng bagong bato o neolitiko. Kung ang ba lumang bato ay paleolitiko, ang bagong bato, panahon naman ng bagong bato, ito ay tinatawag na neolitiko. Tinatayang lumubog ang tulay na lupa. Napag-aralan natin yan sa ating unang module, ang mga teorya ng tulay na lupa. Sa panahon ng bagong bato, tinatayang lumubog ang tulay na lupa. Sa panahong ito, kaya nakarating ang ating uh, kaya nakarating sa ating bansa ang mga nilulong sa ng bangka. Sino ba yung grupo ng mga unang tao na nakarating dito sa bansa? Ang kanilang kagamitan ay mga batong daras o palakol na pinakinis at pinutol ayon sa nais na hugis. Again, take note. Sa panahon ng lumang bato, ang kanilang mga kasangkapan ay mga magagaspang na tinapyas na bato. Dito sa panahon ng bagong bato, ang kanilang mga kasangkapan ay mga batong pinakinis at pinutol ayon sa nais nilang buhit. Yun yung kaibahan. Sa bagong bato, magagaspang na mga bato ang kanilang gamit. Mga malalaking tinapyasang bato dito sa panahon ng bagong bato, pinakinis na yung mga bato. Mayroon na rin silang mga palakol. Natuto na silang magbungkal ng lupa, mangisda, mag-alaga ng hayop, gumawa ng bangka, sibat at palamuting yari sa bato. Another, pagkakaiba naman class. Sa panahon ng lumang bato, ang kinabuhay lamang ng mga homo erectus ay ay ang pag ano lang ano lang pangangaso, hunting at pangangalap ng pagkain. Kung ano ang makita nila sa kapaligiran, yun lang ang kanilang makakain. Sa panahon ng lumang ng bagong bato, nag-evolve na sila ng kaunti. Marunong silang magbungkal ng lupa para taniman. Mar mar naging marunong na rin silang mangisda, maghalaga ng mag ng hayop, gumamit na mag ng hayop, mayroon na silang mga alagang hayop, gumawa ng bangka, sibat, at mga palamuting yari sa beto. Gumamit na rin sila ng apoy. Gumawa na rin sila ng kasutang yari sa balat ng hayop. Mayroon na rin silang alam sa paglibing kung saan inilagay nila ang mga buto ng namatay sa isang tapayan or banga. Ganun yung paraan nila ng paglibing noon. Ang mga buto ng kanilang namatay na kasamahan ay inilagay nila sa banga. Ganun yung paraan ng kanilang paglibing noon. So, unti-unti, sa makikita natin mula sa panahon ng lumang bato dito hanggang dito sa panahon ng bagong bato ay nakikita natin na unti-unting umunlad ang kaalaman ng ating mga ninuno ayon sa mga siyentipiko. And again, ang pinakauna is ang um, panahon ng lumang bato or ang paleolitiko Pangalawa is panahon ng bagong bato o or ang, ang Neolitiko. At ang pangatlo ay ang panahon ng ceramics. Okay. Sa panahon ng ceramics class, natu ang ating mga ninuno ay natuto na silang gumawa ng kagintang yari sa pinatigas na putik. Ano ba yung pinatigas na putik? Or mga clay na ginapatiga. Noong 1500 BCE, gumawa sila ng mga palayok o pottery, mga pottery. Gumawa sila ng malaking palayok o tapayan. Iba't ibang palayok ang natagpuan sa iba't ibang panig ng bansa tulad ng Palawan, Cagayan, Batangas at Laguna. Ito 'yung mga halimbawa ng mga palayok na ginagawa nila. Natuto na silang gumawa ng uh, natuto na rin silang gumawa ng palamuti sa katawan. Natuto na rin silang gumawa ng palamuti sa katawan. Ngunit, ang problema lang is mabagal ang pagunlad ng kanilang teknolohiya. Hindi pa ka amo na ka-improve technologically. But then, meron ang mga mga pagunlad na makikita natin sa kanila. Gumawa na rin sila ng kagimitang yari sa BB, Jade at Niprite. Ang pangunahing gawain ay ang paghanap ng pagkain at pagawa ng mga kagamitan upang mas mapadali ang kanilang pamumuhay. Yun yung panahon ng metal. Next is, mayroon tayong, ay, panahon ng ceramics, I mean. Ito yung panahon ng ceramics. Sa panahon, next is ang panahon ng metal. Panahon ng metal. Dumami na ang tao sa panahon ng metal at umulad na rin ang kabuhayan ng ating mga ninuno. Ang kagamitang bato ay unti-unting napalitan ng metal noong 500 BCE hanggang 1000 BCE from bato to ceramics to metal okay at sa panahon ng metal class ang mga kagamitan yari sa bato ay unti-unti nang uh, napalitan so most likely ang mga gamit nila ay yari na sa metal tingga o copper ito ang kauna-unahang metal na ginagamit ng ating mga ninuno again ano ang pinakaunang metal na ginamit ng ating mga ninuno? Ito ang tingga o copper. Sinundan ito ng tanso o ng bronze at iba pang metal. First, pinakauna is tingga o copper, then bronze. Patuloy pa rin silang gumagamit ng kabibi, luwad at mga bato. Guwawa na sila ng kutsilyo. Kutsilyo is your knife. You have your lancita, sibat, bolo itak o Gumawa na rin sila ng kanilang bahay, bangka, barko at iba pang sasakyang pandagat. Natuto na rin silang nagmagtanim at hindi na sila gaanong nangangalap ng pagkain sa paligid. You know how to do farming. Gumawa sila ng mga alahas na yari sa mamahaling bato tulad ng jade, tabibe, ginto at iba pang metal natuto na rin silang maghabi. Ano ba yung maghabi? Maghabi ng mga tela mula sa mga halaman. Okay, yun yung, again, uulitin natin, kabuhayan at kalakala noon, pinakaunays ang panahon ng lumang bato or ang paleolitiko. Pangalawa ay ang panahon ng bagong bato o ang neolitiko. Pangatlo ay ang panahon ng ceramics. Pang-apat ay ang panahon ng metal. Okay. Yun yung mga uh, kapanahunan at kalakalan ng ating mga nanonoon. Next, ipagpatuloy natin ang kanilang pangunahing hanap buhay. Ano ba ang kanilang mga hanap buhay? Una is meron silang pagmamayari ng lupa. Dalawang uri ang pagmamayari ng lupa noon. Ito ay ang pampubliko o panlahat at pribado. Ang lupang pribado ay sariling lupain, may, may, may nagmamayari at hindi maaring gamitin ni Numan. Samantalang ang lupaing pampubliko ay maaring gamitin ni Numan. Okay, again, from the word itself, pag sinabing panlahat o pampubliko, kahit sino ang mamamayan ay maaaring gumamit nito. Ngunit, kapag ang lupa ay privado, ibig sabihin, mayroon itong may-ari at hindi mo ito pwedeng gamitin. At hindi ito pwedeng gamitin ng kahit sino lang. Ang maaaring gumamit lamang nito ay ang may-ari. Samantalang ang pampubliko ay it's open for the public. Ang mga pampubliko ay maaaring gamitin ay ang mga pampubliko halimbawa ng mga lupain pampubliko ay ang mga kagubatan na pinangangasuhan at pinagkukunan ng mga troso, halamang makakain at kahoy na panggatong. Kahit sino ay maaaring pumunta sa mga kagubatan upang mangaso, upang kumuha ng troso at mga pagkain at kahoy na panggatong. Kahit sino maaring pumunta doon dahil pampubliko 'yon. Pangalawa, ito ang mga lupang malapit sa bukabundukan. kabundukan na nagsisilbing pastulan ng mga hayop. Ang mga, uh, ito rin ay bahagi sa pampubliko, na kahit sino ay maaring pumunta doon upang magpastol ng kanilang mga hayop. Isa rin sa halimbawa ng pampublikong lupain ay ang mga ilog at baybay na pinanginisdaan. Walang dapat nagmamayari nito, kundi ito ay, pampubliko. Kahit sino ay maaaring pumunta sa ilog at baybay upang mangisda. pang ang mga lupang ipina sa mahi na mahirap araruhin. Again, yung mga land na kung saan lisod adar araduhon, yun ay gina kabilang yun sa pampublikong lupain. So, yun yung pagmamayari ng lupa. Sa pagmamayari ng lupa, mayroon silang pampubliko at privado. Pangalawa is pagsasaka. Isa rin yun sa kanilang pangunahing hanap buhay ang pagsasaka. Tulad ngayon, ang pangunahing hanap buhay ng ating mga ninuno ay ang pagsasaka. Kahit ngayon, marami pa rin ang nabubuhay dahil sa pagsasaka. May kaalaman na sila sa agrikultura. May kaalaman na sila sa agrikultura. May kaalaman na sila sa agrikultura. May kalaman na sila sa agrikultura at uh, sa panahon na ito. May kalaman na sila sa agrikultura at sa inhenyera sa panahon na ito. Gumawa na sila ng mga patubig sa kapatagan upang masiguro ang kanilang pananim ay mabubuhay. Binungkal na nila ang lupa sa pamagitan ng pag-araro at nahilahila ng kalabaw. Ibinaba nila sa tubig ang kanilang mga binhi bago itinanim sa bukit. Sa so, pagsasaka nila noon ay uh, magkapereho lang sa ngayon. Siguro sa ngayon marami na tayo mga traktor na ginagamit na medyo mas uh, mas makabago kaysa panahon nila. Ngunit ang mga proseso kung paano nila ito ginagawa ay medyo magkatulad pa rin. Next, mayroong isa din sa kanilang pangunahing hanap buhay ay ang panginisda. Okay? Nang isda rin ang ating mga ninuno at nanguuhan ng mga suso, kabibe at marami pang mga halamang dagat. Naging malaki ang kanilang pakinabang dito. Gumamit sila ng mga pana, bulo, sibat, sibat, tanso at uh, uh, sibat at baklad sa panghuli ng isda. Even now, marami pa rin pangunahing hanapbuhay ang pangingisda. Marami sa ating mga kapwa-Pilipino, ang nabubuhay pa rin sa pangingisda. Next is pagmimina. Natuturing magmina ang ating mga ninuno sa kabundukan. Sila ay nagmina ng mga ginto, pilak, tanso at bakal. Ang ginto ay kanilang ginagawang palamuti sa ngipin at katawan. Try to imagine, noon ginawa lang nilang palamuti ang mga gold, damit, kagamitan at tahanan. Ang ibang metal ay kanilang ginagawang kagamitan sa si pagluluto, pagsasaka, pangingisda, pangangaso, at marami pang iba. Isa rin sa ikinabuhan ng ating mga ninuno noon ay paggagawa ng mga sasakyang pandagat. Gumagawa sila ng mga bangka. Gumamit sila ng mga uh, truso. Gumamit sila ng mga truso sa paggawa. Of course, kapag ikaw ay gumagawa ng bangka, kailangan mong may roong, uh, truso. Isa rin sa ay ikinabubuhay ang paghayupan o pagalagan ng mga hayop tulad ng manok, kambing, kalabaw, kabayo, at iba pa. Nagtaguyod rin sila ng industriyang pantahanan tulad ng paggawa ng alak, basket, lubid, at paghabi ng tela. Gumamit sila ng sinamay, hibla ng saging, or abaka, bulak, at sutla sa paghabi. Ang tilang banton ang pinakaunang tilang ikat na may hiblang payon sa Timog Asya. Ito ay tinataya uh, apat na raang taon. Natatagpuan ang telang pambalot sa patay na may kasamang bughaw at puting ceramics sa isang kabaong na yari sa kahoy sa isla ng Banton, Roblon. Again, ang pinakaunang tilang ikat ay ang tilang Banton. Ito yung ginagamit nila na pang balot ng patay, ng patay noong unang panahon. Ang tela ay hinahabi mula sa pula, itim at puting sinulid na abaka. Again, ano ang pangahanap buhay ng ating mga ninuno? Pagmamayari ng lupa, pagsasaka, pangingisda, pangingisda, pagmimina, paghahayupan, at paggagawa ng mga ban bangka at may mga tinaguyod na rin silang tahanang pang-industriya. Next ay ang pakipagkalakalan ng mga sinaunang Pilipino. Una is ang pakipagkalakalan sa Arabia. Pinaniniwalaan ang ang pangkat ng mga Arabo ang unang dayuhang nakipagkalakalan sa ating mga ninuno noong ikasyam na siglo. Nakipagkalakalan ang mga Arabo sa China noong dinastiyang Song 960 to 1280 again ang pangkat ng mga Arabo ang tinaniniwala ang unang dayuhang nakipagkalakalan sa ating mga ninuno Ngunit natigil ito humanap sila ng ibang bansa na maaring makipagkalakalan sa kanila at narating nila ang Pilipinas Ipinagpalit ng mga taga-Arabia ang kanilang mga kasangkapang yari sa metal tulad ng tanso at ginto, muslin, cotton, lana, alpumbra at ceramics sa mga perlas, corales, bungang kahoy at iba pang produkto ng ating mga ninuno. Again, pinakaunang or pinaniwalaan na ang pinakaunang nakipagkalakalan sa ating mga ninuno dito sa Pilipinas ay ang mga Arabo first is sa China muna nakipagkalakalan ang mga Arabo. Ngunit natigil ito, maanap sila ng ibang bansa, pwede nilang pagdalhan ng kanilang mga kalakal at nakita nila ang Pilipinas. Dito, ipinagpalit, barter lang ang kanilang ginagawa dito, walang perang involved. Pinagpalit lang nila ang kanilang mga produkso, produkto sa mga produkto ng mga Pilipino. Next, after ng mga pakipagkalakalan ng mga Arabo, nandito naman ang pakipagkalakalan sa China. Nakipag-ugnayan at nakipagkalakalan sa Pilipinas ang mga Chino noong 982 CE. Ayon sa mga unang tala ng China, ang mga mga ngalakal na Pilipino ay nakisakay sa sakyang pandagat ng mga Arabo. Ng mga Arabo ay nakarating sa kanton upang doon ipagbili ang kanilang mga kalakal. Inilarawan at pinurit ng dalawang manunulat na Chino na sina Chao Chiu Kwan noong 1225 at Wang Taiwan noong 1349 ang pagbihirang katapatan ng mga Pilipino sa pakipagkalakalan. Nakasulat din sa Ming Shi, ang Ming Shi ito yung tala talaan ng pangkasaysayan ng Ming Dynasty, na ang Pilipinas ay nagpapadala ng mga sugong opisyal sa Peking mula 1372 hanggang 14.12. Okay, again. Ayon dito na ang susunod ay ang pakipagkalakalan sa China. Narating na mga Pilipino ang Canton dahil nakisakay sila sa sakyang pandagat ng mga Arabo. At isa sa mga katangian na uh, isa sa mga katangian na ginadmire sa mga Chino ay ang pagiging matapat ng mga Pilipino sa when we talk about business. Ang mga Pilipino daw ay mga honest. Okay? Ayon yon sa mga manulat, manunulat na si Chow Ju Kwan at si Wang Kai Wan. Okay. At yon ay nakasulat talaga sa Ming Shi na kung saan ito yung talaan ng pangkasaysayan ng Ming Dynasty. Naging mahaba ang panahon ng pagkipagkalakalan ng Chino at Pilipinas. Tumayaro ni sila sa ating bansa upang makipagkalakalan sa ating mga ninuno after or after nakarating ang mga Pilipino sa China, ang mga Chino naman ang pumunta sa ating bansa. Ang kanilang mga kalakal ay mga payong. Okay, ang kanilang mga kalakal ay mga payong, gong, tingga, porcelana, sida at iba pa. Ipinagpalit naman ng mga katutubo natin ang kanilang produktong perlas. Uh, perlas, mga Uh, ginto, bulak, yantok. Iniwan ng mga Chino ang kanilang kalakal sa ating mga ninuno ng walang kapalit at sa pagbalik nila ay nakahanda na ang pamalit sa iniwan nilang kalakal. Ganun lang yun kasimple. Bartir, walang pila pirang involved. Ang kanilang ginawa, ang, ang kalakal ng China ay papalitan lang kung anong kalakal ng ating mga ninuno. Okay? Next, Una is ang Arabo, pangalawa is ang Chino, pangatlo ay ang India. Okay, Pakipagkalakalan sa India. Noong panahon ng Srivijaya, 1180 CE, ang India ang pinakamunlad na bansa sa Asia. Ang Sulu at Visayas ang naging sentro ng Imperyong Srivijaya sa ating bansa. Again. Sa panahon ng Srivihaya, pinakamunlad ang China, ay ang um, India, I mean. At ang Sulu at Visayas ay naging sentro ng imperyong Srivihaya sa ating bansa. Naging malawak ang kapangyarihan ng imperador ng Srivihaya at umabot ito sa tangway ng Malay, Sumatra, Silon, Haba, Celebes at Borneo. Ang industriyang paghabi ng bulak, pagawa ng barko at bangka, at pagmimina, ay natutuhan natin sa mga taga-India. Again, uulitin ko. Ang mga paghahabi ng bula, paggawa ng barko at bangka, pagmimina at pagmimina ay pagnimina, ay natutunan natin sa mga taga-India. Dinala rin nila ang mga halamang mangga, langka, sampagita, patola, ampalaya at marami pang iba. Originally sa India ang mga iyan. Okay. Ang mga ang mga mangga, uh, langka, sampagita, patola, ampalaya. Okay. Next is ang pagsusuot ng sarong at tapis, putong sa ulo, pantalong hapit. Pag sinabing pantalong hapit, yun yung mga fit na pantalon at mga bordadong balabal na ginagamit ng mga katatubong Muslim na Pilipino ay sinabing naman na rin natin sa mga Hindu. Do. ang paggamit ng belo at cordon at pagsaboy ng bigas sa kasal ay kaugali ang Hindu rin. Na hanggang ngayon, kapag may kasal, makikita pa rin natin niya mga iyan. Dito lamang sa Pilipinas, sa mga bansang katoliko, ang may ganito. Yung mga pagkikinasal pagkatapos ng kayaan, sasabuyan kayo ng mga bigas. Yun yun ay isa sa mga nakuha nating kultura ng mga Hindi. At ang pinakahuli ay ang pag-iipag-ungnayan sa Haponis. Nakipagkalakalan ang ating nakipagkalakalan ang ating mga ninuno sa mga Hapones noong ika -labing tatlong siglo ayon sa ni Hongge, ang sinaunang pahayagan ng mga Hapones. Again, ang tawag sa sinaunang pahayagan ng mga Hapones ay ni Dumayo noon ang mga Pilipino sa Kyosho. Okay. Duma do du, du, dumayo noon ang mga Pilipino sa Kyosho. Ang Kyosho ito yung unang pangalan ng Japan. Again, Nihonge ito ang sinaunang pahayagan ng mga Hapones at ang Kyosho naman ito yung unang pangalan ng Japan. Dumayo noon ang mga Pilipino sa Kyosho o Japan noon upang makipagkalakalan. Gayon din ang ginawa ng Haponis sa ating bansa. Uh, puli-puli lang sila. First, ang mga Pilipino pumunta sa Japan upang makipagkalakalan at vice versa, ginawa rin yun ng mga Hapones. Again, balik-aralan natin. Una, ang nakipagkalakalan sa atin ay ang mga Arab, ay ang Arabia. Or ang Saudi, mga Arabo. Pangalawa ang mga Chino. Pangatlo ang India. At ang huli ay ang mga Hakones. Yun yung pakipagkalakalan. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang pagsasanay natin. Kung makikita nyo dito sa letter A, ang panuto ay ganito. Isulat sapat lang kung kailan ginawa Kailan ginawa ang uh, Kailan ginawa ng ating mga ninuno ang mga sumusunod? Pag sinabing PLB, ibig sabihin nun panahon ng lumang bato. PLD panahon ng lumang bato. PS kung panahon ng ceramics, PBB kung panahon ng bagong bato at EM naman kung panahon ng metal. Halimbawa sa unang bilang, gumagawa ng palakol sa anong panahon natuto nang gumawa ng palakol ang ating mga ninuno? Kung sa tingin nyo ay eh, panahon siya ng lumang bato, isulat nyo dito sa patnam ang PLB. Again, nagpatayo na sila ng bahay. Sa anong panahon? PM ba? PBB ba? PS ba? PLB ba? Ganun yon. Okay? Next, sa pagpapatuloy sa letter B, ang gagawin nyo lang ay isulat nyo ang K kung sa tingin nyo, ang mga sumusunod ay katotohanan at o naman at opinion. Paano nyo matutukoy kung yan ay katotohanan or yan ay opinyon Pag sinabing katotohanan plus, mayroon kayong basis. Totoo talaga, nakasulat ka talaga. Pag sinabi naman opinion class that is, para sa iyo lang para sa iyo maaring para sa iyo okay siya maaring para sa iba hindi siya yan ay opinion halimbawa sa unang bilang sa unang bilang nakasaad dito mahusay ang patubig ng ating mga ninuno noon ano ito katotohanan o opinion isulat isulat mo lang dito ang k kung sa tingin mo ito ay katotohanan at isulat mo ang o kung sa tingin mo ay opinion again sabihin ko sa iyo ko sa inyo. Ang katotohanan ay mayroon kang basihan. You have proof na totoo yun. Makikita mo yun na pag-aralan natin yun. Pag sinabing opinion para sa iyo lang, maaring ang statement na yan para sa iyo tama, maaaring namang hindi. Okay? Yun yung opinion. Next, letter C. Okay. Sa letter C, ito ang makikita nyo. Mayroon dito panuto. Ayusin ang mga larawan ng mga kagamitan ng ating mga ninuno ayon sa wastong pagkakasunod-sunod. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5 sa bawat bilog. Okay. Kung makikita nyo dito, mayroong iba't ibang uri ng kagamitan dito. Ang gagawin nyo, isulatan nyo lang ng number, numero. Kung ano, di, alin dito ang pinakaunang kagamitan na ginagamit ng ating mga ninuno at Halimbawa, ito, sa tingin nyo, ito yung pinakaunang kagamitan mayroon ang ating ninuno, mga ninuno. So, lagyan nyo ito ng 1, 2, 3, 4, and so on. Next is, pagpatuloy natin, letter D. Sa letter D, mayroon ditong panuto, nakababasahin naka ko. Punan ang ch chart ng tatlong bagay na may iugnay sa kabuhayan ng bawat panahon. Tatlong bagay. Ano ba yung tatlong bagay na maiugnay na kabuhayan sa bawat panahon? Kabuhayan ha? May chart tatlong bagay na may na kabuhayan sa bawat panahon. Halimbawa, sa panahon ng panahon ng um, panahon ng lumang bato. O, halimbawa, so lagyan niyo dito ng it could be a drawing. Okay, maaari niyo iguhit dito nangangaso o ganun as long as makonek ko siya sa kabuhayan na ginagawa ng panahon na iyon. But the same with metal. Ano bang kabuhayan sa panahon ng metal, sa panahon ng bato, sa panahon ng ceramics? Yun yung ilalagay mo dyan. Next, punta tayo sa letter E. Tapusin ang mga pangungusap. Okay. Nagpalipat-lipat ng tirahan ang ating mga ninuno noong una dahil. Oh, You are going to finish the sentence. Ikaw ang tatapos. Bakit sila? Dahil o oh, wala silang bahay. Dahil o oh, ano pang mga rason. Sagutan mo yan hanggang ika limang bilang. Next, sa letter F. Sa letter F naman, ang gagawin mo ay ipaliwanag mo lang ang mga sumusunod. Unang katanungan, Paano nakakaapekto sa ating mga ninuno ang pakipagkalakalan sa iba't ibang bansa? Ano ang apekto ng pakikipagkalakalan nila sa mga karatig bansa? Pangalawa, bakit nakipagkalakalan ang mga sinaunang Pilipino sa mga taga-ibang bansa? Why do you think na nakipagkalakalan sila? Number three, ano ang naging kontribusyon ng pangangalakal bilang paraan ng kabuhayan sa sinaunang kabihasnan? What is the contribution? Ano ang kontribusyon ng pangangalakal bilang way of livelihood noong panahon ng ating mga ninuno? Ano ang kontribusyon? Nakakatulong ba ito na kanila? Next is, nandito na tayo sa offer help. Okay, sabi dito, Mayaman sa ang kulturang Pilipino sa kahit anumang larangan. Kahit ang mga banyaga ay naging saksi sa ating katangitanging kaugalian na talaga namang ating naipagmamalaki mula noon hanggang sa kasalukuyan. Bilang isang mag-aaral, paano mo may sa iyong kakilala ang iyong natutunan ngayon upang sa gayon ay malaman din nila ang pagpinagdaanan ng ating mga ninuno noon? It's your own idea. How can you share? Paano mo maibahagi sa iba? kung anong pinagdaanan ng ating mga ninuno. Next, pangalawa, ikinahiya ng iyong kamag-aral ang ating pinagmulan bilang isang Pilipino. Tayo daw ay mga kalahi ng mangmang. -mang. Pag sinabing mangmang, -mang, ibig sabihin mga bubo. Paano mo siya matulungan upang maimulat sa kanya at mapukaw ang damdaming Pilipino? Your classmate is gikaulaw niya ang pagiging pilipino dahil mga bugo daw ang mga pilipino how can you help him okay sa anong paraan mo siya matulungan upang mapukaw ang kanyang damdaming pilipino next is with connection the same core values the same sa ginagawa niyo sa science kulayan ninyo kung sa tingin niyo saan ito napabilang sa ating core values ang pananampalataya Christ-centered ba? Purpose-driven ba? Adventure-seeking ba? Okay, the same sa ginagawa nyo sa science. Mayroon tayo dito ang IFL, Genesis 1, 26 to 27. Pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, sa himpapawid. Nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae. Dito makikita natin na maninaw na ipanahayag sa versikulong ito na tayo ay hindi nagsimula sa anumang uri ng unggoy. Kunit lahat ng bagay dito sa mundo ay gawa na Panginoong Diyos. Yun yung ilagay natin sa ating isipan. Ikaw at ako hindi nagsisimula sa unggoy. Tayong lahat ay ginawa ng Panginoon katulad ng kanyang or larawan or kawangis ng Panginoon. Walang sino man ang nag, nagmumula sa unggoy. Of course, dahil sa mga siyentipiko, isa yan sa kanilang mga pag-aaral na kanilang ginagawa. Next, nurture hope. Sa muli, kinagalakong matapos mo ang iyong module na ito. Sa ating pagtatapos, gaya ng nakasanayan, sumulat ng tatlong talata tungkol sa iyong mga karanasan, paniniwala habang ginagawa mo ang module na ito. Nakapaloob sa unang talata ang iyong mga palaisipan, nararamdaman, nang nalaman mong pag-aralan natin ang tinagmulan ng tao. Nasa pangalawang talata naman, nakapaloob kung ano ang nasa isipan mo nang nalaman mo na ayon sa mga siyentipiko, nagmula tayo sa unggot um, naniniwala ka ba rito? Sa ikatlong, sa ikatlong talata naman class, nakapaloob kung saan ka naniniwala, sa mga tisientipiko ba o sa Biblia? Ipaliwanag. Ang bawat talata ay dapat binubuo ng apat hanggang lima na pangungusap, ngunit hindi higit sa anim na pangungusap. Sanay ang iyong mga natutunan sa module na ito ay magdudulot ng taus-pusong paniniwala sa puong may kapal at maging daan upang ipag-ibayo pa natin ang pagkamakabayan. Ano ang gagawin? Ang gagawin nyo is sa unang talata or first paragraph, isusulat nyo ang iyong mga sa first paragraph, yung mga nararamdaman nung nalaman mo na pag-aralan natin ang pinagmulan ng tao. Sa ikalawa naman, ano ang iyong iniisip nang sinabi ng napag-aralan mo na ayon sa mga siyentipiko tayo daw ay nagmula sa unggoy. At sa pangatlo naman ay isusulat mo kung saan ka mas na convince. Naniniwala ka ba sa siyentipiko sa Biblia na tayo ay nilikha ng Panginoon? Yun yung huli yong gawain. Okay? Mayroon tayong panalangin dito at mayroon din kayo um, verse. Okay, so, basahin ko ang panalangin. Ang malaming makapangyarihan, buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo sa iyong kabutihan sa bawat isa sa amin, lalong-lalo na sa aking mga estudyante. Inilayo mo po kami sa inilayo mo po kami sa kapahamakan kasama ang aming mga pamilya. Naway patuloy niyo po silang gabayan sa araw-araw ng kanilang buhay. Tulungan po sila sa lahat ng pagsubok na dumating. Sila'y lalaki na may ta takot sa inyo. Maraming salamat po sa mga biyaya na aming natatanggap sa araw-araw. Ito ay aming dinadalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sana po ay um, sana po ay nakatulong ang video na ito sa pagsagot niyo sa inyong mga module. At kung may mga katanungan pa kayo, maaari nyo akong uh, i-chat sa messenger ko. Salamat!